Bunso! Kumain ka na. Ang dami-dami dyan. Ikaw na kumuha? Ay lang yan. Tulog ba? Hindi. Kain na andyan. Sa ilalim yung pizza. Tara. Ha? Red wine ba to? Siyam. Patay. Gusto mo pa ba? Bigyan mo anong beer. Gusto mo pa ba beer? Bawal uminom. Dito lang. Ba? Oo, bawal. Panilalim na. Yan. Masarap na pinuto ni Uncle. Igado. Ito ka pa, oh. Lipat ka nga doon dito sa kabila, bibi. Ako na. Doon kayong dalawa ni ano sa kabilang table. Nakalive ka na? YouTube yan, ay? YouTube to? Di ba nabuksan? Okay. Yung ano? Pati malayo. Bukas mo, eh. May cork. Wala, inaangat lang point ba? May cork yan. Okay. Ah, yun. Joanna! Ano to? Red wine naman to? Galing Thailand. Nakalang ata yun yung test. Thailand guys. Siam. Siam Empire. Manantin. Yan sila mo ba ito, be? Thailand daw. Regalo galing Thailand daw to eh. Ibig sabihin yan. Uy, bakit ganyan ang kulay? Ram. Ram pala yan, ram. Ram. 10 lang. 10 lang. 8 ram. 10 lang pa pa. Red wine lang ang gusto ko. 10 lang na 10. Ha? Ilan? Oo. Tingnan mo, Ben. Lagyan mo ng yelo. Nakalay po ko. Ang tapang pa. Baka tayo mo ikat. Pag-lalaki. Oo, laki yan. Ikat po lang. Ano ka ba? Kala ko 10 lang eh. Wala ka ba tayo ibang red wine? Wala na, hindi mo lang tayo buhay na eh. Si Lenlen kasi Ah, eh. mga 8 o'clock. Dami ko. Hindi yung red wine. Pupuntahin ko na lang dyan. Mga 8 o'clock pupunta ako doon. Pauwi niya na muna si Hindi, Lenlen. pupunta ako sa tindahan mamaya. Pero yun, may bawas. Pupuntahin ko na lang doon si Ikon. Si May Rimboy. bawa. Iniinom mo. Okay na. Sige na. Ako na bahala. Pupuntahin ko na lang dyan. Okay na. Sigawan mo si Okay na. Saan may crop? Grabe Mario, sino na yan, no? Tapong ba? Dapat? Dilak lang yun, ha? Inano ko lang ng dilak. Paano ko nga si Lenlen masarap yung iniinom sa amin, eh. Bakit mo na gano'n din? Yun din, may bangon. Binawasan na. Yan, shoutout kay Maan Season. Ano lang pa kayo? Yan, nandito kami ngayon. Maan Season, good evening. Dito ka, idol. Ito na lang muna kami, oh. Sobrang konti man kilos ito na yun.
Dito kasama ko si na MGO. Tatakpan mo na lang. MGO, si Jex. Singaw sayang, no? Talaga naman yung asawa ko, oh. Paiinumin Ayan ako. o, Ito si pa naman. MGO. Nandun si Jex. Ano? Ayan o. Oh, ito At, parang ginanong ko lang. Simply Lotlot. Ayan o. Saan ba mo para? Sige lang. Be, pauwi mo muna si Michael. Wala kaming inumin. Palabas mo yung isa. At, ayan na Saudi Boy TV. Ay, bawal kayo pakita, di ba? Ayan. Evening. Lagay mo nga rin dyan. Himalayas. Bawal pakita. Hello, ako na. Ay, bawal. No, kita mo, bawal ito. Ako na ba? Maan season, yan shower out, Team Alliance. Yan, maan season na yan. Sa mga Team Alliance dyan, shout out. Sa mga gustong pumunta, yan. Maluwag ka rito sa bahay. Marami pang food. Marami pang food. Ayun, nag-aantay yung food doon. Nandun sa kabila. Nandun, no? Tata. Ayun, si Camille. 안녕하세요. Ayan, yan, yan. Masarap yan. Ito, masarap yan. Yan. Ito, di mo mo. Mabait ka. Next time, maan season, yan. Sumama ka na sa mga meetups natin. Kunin mo na rin yung malinoy. Kunin mo na rin yung mali pa na nandun natira. Bumabati na si Toxing sa akin ngayon. Siguro uuwi na. Uuwi na. Ayan na. Ito red wine. Masarap to. Ito, ako nga ang inom nito. O, tingnan mo na bawa. Yan o, NGO. Si Ate Joan. Oh. O, red wine ko ay. Ay, sunbed ka ba? Ang ingay ko. Sorry. Shout out, shout out. Ayan. Shout out everyone. Shout out, Himalayas. YouTube pa eh. Some YouTube. runner. Punta na kayo. Some runner. Shout out. Ay bayaran na yung sa ano, mauna sa aking subuyan. Nagalit na subuyan, hindi pinabayaran sa Palawan. Yung 350. Oo, may reklamo na si Ligong. Bayaran na. Wala, alam naman kasi hindi pa nagbayad ng si ano. Ay, bayaran na. Oh, wala pala. Nagalit si Kuya. Hindi ko lang kinakapit ni ano eh, nung isa, nung ano kasi, ano? Mali ko, hindi ko lang kinakapit. Kala ko nakakapit na, hindi ko pala. Bato niya, ang kabit na. Nakakapit na, wala pong kuryente na matawid. Okay. Bayaran na bukas. Nagreklamo si kaya nila kaya ang bumaba eh. Akala mo naman eh. Yan o, si Jeff. Yan, patamsak naman yan. Saksitan. Okay tayo. Ano man Kuya Popo, bakit hindi man lang magano yan? December daw, sabi. Sabi ko, pag meron pa daw, December. Ano po si Kuya Popo, oh. December. Yan ah.
Tamsak-tamsak. Oo nga eh. Grabe, 10,000 natalo na nga ako eh. Baba mo nga yung inumin namin doon. Parang hindi ko na alam na yung magtamsak ka. Bago na yung ano ng YouTube eh. Bago na nga eh. Saan naman ito? Itong heart lang? Ni Ashley dun sa Ah, heart lang? dun sa tatlong dun sa upper right. Ah, dito nga ako. Yan. Tapos, Bago na yung ano ah. Bago na. Yan, shower out kay Rachel Quintero na nanonood Oo ng nga live. naman. Bago na kasi hindi na ako marunong magtamsak. Ah, bakit? Ah, ganun ba? Bago Ah, update. may nararamdaman ka? Oh, ba? Nakakanibago na Miss Maan yung Ganun ba? YouTube mo yan. Dati-rati. Meron akong pundador nito. Alam na yung pagtatamsak na yan eh. Ah, di ba? Sige, sige. Oh, sige, ilan. Iba na eh. Makaroon ka lang. Ay, Gana, may mga bisita ako, mga taga... Salamat sa tamsak niyan. 5 tamsak. 7 million people in the house. Ayan. Mega love shout out. Team Malaya. Mga mag-YouTube. Strongly. Hindi naman natin, hindi Cream naman yan. natin Tama sa video. mukha. Parang taho ah. Masarap yan. Masarap yan. Cream. Oh. Paano yun mo? Okay lang, Miss Maan. Next time na lang. Meron pa sa likod. Hinihintay nga namin si Madam Christine Telly saka si Ren Official. Hindi pa dumarating. Ano, babagkurong ng semento, babagkurong. Mega love shout out. Ano, kay, ano, Ay, Kuya babagkurong Popo. yun. Shoutout kay Kuya Popo na wala pa sa Di pa tapos ang meeting ng mga pogi? Kantero live ngayon. Yan, shower out. Ano? 15,000. Mababa lang. Yan, shower out sa mga Katimalayas na nandito ngayon. MGO, Marinong Galaw Official, Argenix, nandito ngayon. Si Camille's TV, dito ngayon. Si Simply Lotlot, si Saudi Boy TV, at si Ate Joan. Bali, ang ginawa mo, sinikyo mo Nandito muna yung rin si bahay. Chelsea, Sam Runner. Oo. Tapos naman nalanan yung kusaya. At maraming salamat sa 8 million people in the house. Ayan, marami na tayo ngayon. Pagigising ko na. Ay, ano ko, kabababa ko lamang. Ayan, shout out kay Crypto Bird. Ayan, si MGO ata ito. Bababa ko lamang. Shower out. Maraming tao Kay dito. Madam Selma. Ayan. Shower out. Shower out na rin si Madam Selma. Okay lang na. Kasi kala ko bago eh. Okay. Marunong na maganon-ganon. Ayan, si Chelsea na. Sana all. Marunong na mag-shower out. Yan na lang kay, ano na lang Noy, kay... Saudi Boy TV. Ano? Ano nga ba yung sister June? Ay, hindi. What? Lagay mo sa bata. Lagay mo ng yellow, be. Ito yellow. Alam ko yung ganyang kulay, yung pang cuticle remover ba yan? Ayos ah. Diba? Tama, tama. Yellow. Ganyang kulay eh. Ayan, konti-konti lang. Ganda lang si Chelsea. Oh. Sana all. Sana all through. China oil. Sige. Ayan.
Pakita natin yung kagandahan. Ngayon pa. Shit mo. Ano mo muna sa yellow? Masarap nga yan. Ayaw makinig. Naubos naman yung isa niyan. Sa Lander, Papa. Tikman mo. Mabuti pa binigay ng mga gin yan eh. Hindi yan. Ah, anong Yan, chemical shout na out sa Team Alliance. halo-halo lang. Ano kami? Diba? Pero may tama yan, ha? Ang sarap ng lasa, pero may tama. Hindi mo mapapansin. Oo. Kasi parang cream. Ano yan, diba? Nakaraan, naubos namin yung isang ganyan. Nakakamiss mag-live ba naman? Shout out kay Selma. Parang during pandemic, ganito tayo noon. Yellow lang katapat. Ayoko. Si Athena, yan ha. Pakita natin si Athena. Athena! Kina, dito be. Dalaga na yung dating bata. Yung mga baby natin. Dati yung baby Athena ngayon, ano na, dalaga na. Yan, shout out kay Athena. May tama yan, di ha? Dahan-dahan. Palit lang po ang sa akin. Oo pa, umuulan, no? Tapos yung ibang ano, inaabangan ko si Sam Garner. May tama yan, ha? Critical cleaner. Yan, sabi yung Chelsea. Ano yan? Strawberry juice. Sarap matulog. Sarap matulog niya. Ikaw magbabasa, Athena. Yan, ang laki mo na daw, sabi ni Tita Selma. Oh. Shout out ka mo. Shout out, sabihin mo, Anong Tita dala ni Selma. Sarah? Anong meron? Mga bag din Wala, wala yun sa kanto. Ngayon dun sa house na yung ano. Long cover. Hindi, may isa pa. Bago yung isa pa. May isang pa natin sa akin. Pero Yun wala- oh, Perang Pinas. Shout out po sa lahat. Hindi kasama ngayon. no? Yan, idol, hindi ka pumunta dito ah. Daming may... Nasaan ka ba ngayon? Mukhang busy-busy ka ngayon ah. Oo, pa-hotel-hotel na. Ayan na si Idol, ipapakita ko sa Saudi Boy TV. Idol! Nasaan ka na? Si Sarah. Ayan, iniwanan mo na kami. Kaya nga, nagbagong buhay ka na. Pamili ng gano'n. Dos mosquiteros kami ngayon. Meron talagang... Nawawala yung isa. Ayan. Masabay. Masabay. Sana meron kang ano. Meron. Meron yan, meron. Pinost niya yung kasangkot na. Meron yan. Yung sabay. Kung meron ka kailangan sa Japan, sasabihin mo lang, hahanapin. Yan, pasensya na, di nakasama. Kaya next time na lang, pag meron ulit. Sama mo ba si Mario Victorio ngayon? Inom na lang kita, Idol. Hindi na kita ikakain. Inom na lang. Pwede mo padala ng bakal. Ibenta, patawan. Alam mo ba? Asa ka ba ngayon, Idol? Bawal. Location mo, Idol, ngayon? Nasa Bataan ka ba? Si ano eh, yung soul cracking, kaya ano yun, sa Sarah.
Bibili ako ng isa, Mycom yun, Mycom. Pyesa ng Mycom. Ano kaya makakakuha kaya si... Ba't magaling ko si ano, si... Ang asawa niya. Saan ba yung Summit Hotel na yan, Idol? Katabi ba ng Sogo Hotel yan? Agree. Subukan ko rin. Sa Green Hills. Ayos Pwede ka magpasabay pa. Kasi mayroon siyang ganun eh. Hindi, yung ano, kasi... Nandiyan ka pala kay Mayor Zamora. Di bakal eh. Baka masita, hindi kaya? Hindi ko alam. Balik ka natin, tatanong natin. Balik ang peso lamang. Hindi natin sisisala. Bili mo pa sa bayo. Ito nga, sabi niya, pag malakasan na, container na daw papadala sa amin. Ay, daming negosyo na yun dyan. Bunti container, oh. Dami sa balik. Yun nga, hindi ko rin makita yung kanilang ano eh. Ino-auction nila. Bunti-bunti ito. Yan, shoutout sa 13 million people in the house. Yan, samahan ko na lang kayo dito sa live Idol. Yan, salamat Idol. Yan, mamaya ipapakita natin si MG. Kaya may pagkain, no? Mga gusto pa ako. Iingitin na lang kita Idol. Ipapakita ko na lang yung mga pagkain. Sino yan ang pwede? Si Perang Pinas. Ayan na si Jex, oh. Bakit wala ka kuya po? Ayan, oh. Ayan, oh, MGO. Wapo ka, kuya po. Ito si Camila. Ano nga sa'yo? Inyo. Yan, ipapakilala mo naman, Camilo. Alam mo naman yun, oh. Ayan. Ako. Ako, strawberry. Ayan, oh. May taho daw, strawberry ang flavor. Ayan. Yan, maraming pagkain. Hindi naman siya mukhang ano. Masarap siya, pero may tama yan. May after yan. Nung unahan ko na kayo, kasi unang masarap ka na. Ito ng ulo ko. Ayan na si Chelsea. Ayan na si Atina's World. Ayan, Atina. Shout out. Yun, oh, malaki na si Atina. Ayan si Ate Joanne. Si Lance. Ayun, oh. Yan, kompleto kami ngayon. Ikaw lang wala. Ay, kantahan daw na. Yun, magkakantahan kami. Yari ka kayo na idol. May singalong kami ngayon. Kayo on mo daw. Oo. Yung kantahan. Oo. Doon daw tayo sa taas. Oo. Standing positioning iba. Standing, standing. Kaya lang, di na natin ilalive. Ay, ano ka? CPR Ay, mute mo na ka lang. Pa-demonetize, dalawa lang ako. Ayoko na. Mute mo lang. Mute. Oo nga. Mute mo na lang. Mute mo na lang. Ayoko na. Pag doon na tayo sa taas. Mamaya na lang. Kaya nga. Habang nandito pa kami, yan, idol. Ayan, naka-live kami. Pero mamaya, pag nagkakantahan na kami, ayan. Wala na, Facebook na yan. Mag-live ka sa Facebook. Ayan, Facebook na lang. Mamaya, magpe-Facebook na lang ako. Mag-live sa Ayan, Facebook. live sa Facebook. Walang problema sa Facebook. Sa YouTube, medyo mahigpit eh. Okay, kasi Facebook kami mamaya. ano, masarap? Oo, kawan mo ah. Masarap yan, pero mas lama. O yan lang ang katapat ito. Yan, shower out kay Rachel Quintero. Tandaan lang kasi may tama talaga yan. Malapit na rin mag-birthday. Sarap eh. Oo. At shout out kay Madam Selma Una, hindi ba hindi na nakatutok sa live ko ngayon. Yung una parang kape. Yung ininom namin parang kape. After tong flavor niyan eh. Yes, idol. Sige, mamaya pe-Facebook na lang kami. Ayun o, yung Para hindi tayo Iba pa, iba pa. CBR. Pe-Facebook na lang tayo mamaya. Lipat kami sa Facebook mamaya. Okay na, let's go na. Ayan. Doon daw tayo sa taas. Ayan, akyat kami na sa taas, idol. Lilipat kami sa Facebook. Yan, shoutout po sa lahat.
8 million, 10 million people in the house. Ayan, magla-live si Ines Vlogs PX sa Facebook. Ayan, abangan nyo. Ayan, naakyat na ako. At magkakantahan kami dun sa taas. Ayan, maraming salamat sa 10 million people in the house. Ayan, maraming salamat po sa inyo lahat. At mag-end na ang aking live. At see you on my Facebook. Ayan. Ayan. Namimiss ko ito. Namimiss ko pala ito. Ayan. Ayan. Maraming salamat po sa inyong lahat. Muli, stay safe, stay home. God bless. Diyos. Babalos. Ayan, be. Tapos na, be. Es na. Yun. Yan sa Facebook.